So, ayan guys, magandang araw, magandang gabi kung nasan man kayo ngayon. Para doon sa mga taong nagtatanong kung paano mag-download ng sound effects, ituturo ko sa inyo guys kung paano. So, wag na nating patagalin yan. Punta na tayo sa YouTube. Okay, ito, YouTube. Pindutin natin yung YouTube. Of course, sa YouTube nga pupunta, di ba? Yan. Dito sa YouTube, i-search natin yung, dito sa search bar, ayan. Search natin yung, kung ano ang mga sound effects na gusto nyo. Yung nakakatakot ba, yung nakakatawa, or yung umiiyak, ayan. Search nyo lang dito sa taas. Example, para kay Irene Habibti, sa'yo to. Funny sound effects, kasi gusto mo nang nakakatawa, ayan. Funny sound effects, yan. Ayan o, nakalagay, fano. Bakit fano tong akin? Funny. Ano ka ba naman? Diyos me, maramar. Ayan, funny sound effects, no copyright. Ayan sa taas o. Press natin yan. So, ayan. Pili lang kayo dito, guys. Maraming mga sound effects eh. Ayan o. Pili ka lang kung alin ang trip mong gamitin. Trip lang. Pero mas maganda kung gamitin mo yung maiksi lang ang duration, di ba? Hindi yung mahaba. Tulad nito, ito itong ano na to, 0.6 lang. So, ito ang example natin na download natin. Ayan. Press, okay. Then, wait lang, naglo-loading eh. Mahina nga ating net. Tumawa na siya. Sa baba guys, mababasa nyo yung share, download, save. Dito sa share, pindutin mo yung share. Ayan. Then, sa baba, may copy link, Gmail, ayan, Bluetooth. Dito mo pindutin mo yung copy link. Ayan. So, na-copy na siya. Ngayon, i-back na natin to. Back. Ayan, back. Punta tayo ng Guli. Gulo sa Google. Ayan. Google. Then, press natin yung Google. Ayan. Dito sa Google, dito sa may search bar, press natin yan, hanapin natin, search natin yung MP3 converter, ayan. Ito pala, converter, ayan. Then, itong first na mag-a-appear sa taas, yung YouTube to MP3 converter, ayan. Ito yung pindutin natin, press natin yan. Sorry. And then, ayan, dito sa may search bar, ayan, dito, yan. Press natin, long press lang natin. Yan, lalabas ang word na paste or paste. Press natin yung paste, yan. Tapos may link na lumalabas, oh. Dito sa baba, may nakalagay MP3 or MP4. So, sound effects ang kailangan natin. So, kailangan natin pindutin yung MP3. Yan. Then, sa gilid, dito sa taas, may nakalagay convert. Yan. Press natin yung convert. Yan. Initialize. So, mababasa mo na. Ayan o. Download, Dropbox, convert next. So, press natin yung download. Yan. Wait lang. Bagal naman. So, ayan na. Yan. Back na natin to guys. Ibig sabihin, tapos na download na yun siya. So, punta na tayo dun sa automatic na yun siya nandun sa ating files sa audio. Yan. Try natin puntahan, be. Nakarating na ba siya doon? Ayun. Nasa taas na. Ayan o. Funny sound effect. Yan. Ayan na. Try natin. Oh, ha? Okay. So, okay na yun. So, guys, para yan doon sa mga taong hindi pa marunong mag-download ng mga sound effects. Tulad ko, natuto lang din ako. May nagturo lang din. So, turo ko rin din sa inyo. Share lang. Yan. So, Irene, sana naintindihan mo yung pinagagawa ko at pinagsasabi ko. Ano be? Ayan na. Bye-bye guys. Salamat sa panonood. God bless sa ating lahat. Thank you.